Nalubat na siya. Hello people, good day. It's 11:39 and gisundo na ko my wife. Kay actually every day mo na yung gabuhaton mag-lunch me sa moto mo daily. Maabot akong wife before ko mag-duty, tapos mag-lunch me sulod sa sakyanan. Romantic ba yung tawag na? This time iko ako ni Lingling kay Dreamy mag-lunch sa sementeryo sa Green Hills. Kung sa Green Hills man kay kamulumig lunch, magpalupad po ko sa akong drone. Paibog-ibog ba? Taga siya nag-PM sa kuha, sir, patulo ka sa kuha, ako'y tulo sa imo, sa itulo. My God, mo kabalo nga. Piloto ko dati. Alam mo kabalo mo na kung mga secret. Lagi, dagan pa yung mga secrets mo pa na ako na-reveal. Dagan, protest mo. So habang maniud kami, let's try this. Ay, dito na lang ka oh. Ano mo yung kahoy? Ito ka ba? Ada. Ay, sorry. Just get to take this. Apa isa? Ako sa camera pa lang. Hindi mo na-charge ba kung ano? Cellphone? 78%. Hindi may... Nalubat na siya.
Ayun. There. You're alive. Low battery na. Low battery. Medyo na-tense ko ato na. Hapit sa musangit sa mga kahoy.